First stop, San Roque Church. Second stop, St. Clair, Betis. Third stop, San Guillermo. Fourth stop, Manila Cathedral. We will see how our stamina is working. A blessed day all po sa lahat. First stop po, San Roque Church. First stop po, San Roque Church. Second stop, St. Clair, Betis. Third stop, St. San Guillermo po, king Bacolod. Dito lang po tayo sa gilid-gilid. Go lang po. Hey Mr. Do, mamaya na. Pansamantala sa tabi-tabi lang muna tayo. Yung mga bus hindi kalitan pero kalaki yan. Medyo delikado. Magsa-service road na lang tayo, going to Betis po. Pero okay lang, we are safe basta sa tabi lang. At hold firmly yung manibela po at saka presence of mind. Pansamantala, paamuy-amuy muna tayo ng mga pagkain ng restaurant. Ito po, matagal ko na siyang gusto puntahan. Mamita, Ningnangan po. At saka paamuy-amuy muna tayo. At dahil kapag kumain tayo, hindi na tayo makakapedal. Malayo-layo po ang Manila Cathedral. Macdo, paamuy-amuy lang. Ang sarap na amoy. Pero okay lang yan. When you do exercising po and strength, the stamina, lalakas siya. Kaya po, we are now in Santa Rita po. Magko-cross na tayo dito. We are going to use the service road kasi medyo hindi naman nakakatakot dahil yung ibang motorista walang pakialam, lalong lalo na yung mga truck. Uyu, sabi nga uyu. Basta makakuha lang nila yung gusto nila. Tayong mga maliliit na medyo delikado. Ito po, nandito na tayo, road to Santa Rita po. Santa Rita road to Guagua, Betis na po. Nagagas po. Ito po yung second stop natin. Ito pala yung second stop natin. Dito tayo sa Betis Church. Ay, napakasarap. Medyo makawarak. Santo Niño po. Parang nakita ko yung Santo Niño namin. Yung Santo Niño po namin na tumatakbo. Ganito yung kulay. When one day I saw someone, a spirit po, tumatakbo siya. Mabilis, bata, yung mga edad 14 years old. Kulot ang buhok, may itim. Tumatakbo siya, crossing our gate. Doon sa may kubo namin. May dala siyang parang, jar. May dala siyang jar. Tumatakbo, kulay itim. Ngayon, nagpagawa kami ng larawan ng Santo Niño na ganon-ganon. Meron nga pala. So, yung nakita ko, walang imposible talaga sa Diyos. Nakita kong tumatakbo, napakabilis. Parang yung paa niya, hindi tamang-tama lang touching the ground.
Ang bilis niyan, parang yung warrior ba? Yung mga nasa bundok, warrior. Tapos may karga siyang jar. Then suddenly it was disappeared. Pero sabi ko, hindi ka nawala. Dahil sabi ko, alam ko, I know that you came into my heart. A blessed day. Nandito po tayo sa Betis Church po tayo. Ayan po. Ito po yung second stop pala natin. Medyo pahinga ng konti. Lang po ng konti dahil pawis na. Nakalimutan ko pala. Hindi pa ako nakakapag-almusal. Para magkakatuto yung sinabi kong Mayday, rescue me. But God is great po. Kaya yan. Basta with the grace of our loving God po. Maghanap po muna tayo ng tusok-tusok para makakain tayo. Sa tingin ko, hindi ko na kayang tumayo. Bumagsak na ako. Sa Agustin na po tayo. At dito sa may Betis po. Betis Best, Pampanga po. Ito po mga kawarak. Yun, meron tayong tusok-tusok doon. Mamaya konti. Dadaanan natin yun. At po tayo at on the way na tayo sa St. Clair. Ito na yung St. Clair. Sa tingin ko sana bukas siya. Pag bukas siya, bukas pa siya. Thanks God po at bibisita tayo. Ito po ang St. Clair po dito sa may Betis sa St. Clair Monastery po. Napakagandang lugar. What a solemn place po. If you feel your soul is so weary there is no best place aside from the house of God. Yan po ang Diyos sa buhay natin. He's always here. He's always here welcoming us and always with us, helping us sa anumang gawain natin, anumang trabaho natin. He's with us. Ngayon kapag bumisita ka sa bahay niya, He's always here waiting for us. Yan po ang Diyos sa ating buhay. Napaka-solemn place po niya. Every day 6 o'clock in the morning meron silang mass dito at ang mga choir nila, yung mga sisters natin, yung mga madre. Ayan po ang third stop natin na St. Clair po. Dito pa rin sa Betis. Ito yung isa sa objective natin to reach. Napakabuti ng Diyos sa ating buhay po. Basta ika nga keep holding your faith, a strong faith, at walang imposible po. Lahat na magiging imposible sa tao, just a wink before you wink turn into possible basta inalay mo sa Panginoong Jesucristo, sa ating Diyos. A blessed day po. Ito po ang Kawarak po. A blessed day po sa daan. Dasal muna tayo. Mag-move na tayo mga Kawarak. Paano tayo makakarating ng Manila Cathedral nito? Paano tayo makakarating ng Manila Cathedral nito? 50 lang pala yung dala ko. Baka sa tusok-tusok kulang pa ito, pero di bale. At makakaraos din yan. Hanap muna tayo ng makakain mga Kawarak. Ito may Alphamart dito. Kain muna tayo. Tignan natin kung saan naabot yung 50 natin. Mga Kawarak, kung saan naabot yung pera natin, makakain muna tayo. Pero hindi po dyan sa Alphamart. Sa tapat ng Alphamart tayo. Nano po yun eh. Lelot pa. Lelot po. Lelot po. Magkanya po? 37 po. Apo, kaya na po. Apo, kaya na po. Thank you very much po. Ayun. Dito po tayo sa St. James
The Apostle multipurpose. Ang ganda ng ano nila, oh. Tingnan mo, ang ganda ng yung waiting shed nila. Sana meron din tayong ganitong waiting shed. Napakaganda niya. Yun po, at ano lang yun po yung Alphamart. Sa tapat ng Alphamart meron pong lelutan, no? Lelot Betis po. Kakain po tayo mga kawarak. 37 yung lugaw. Meron pa tayong 30 pesos pa pambili tubig kung aabot siya. Blessed day po. Ayun po yung service natin, no? Dati problema ko kung saan kukuha ang gasolina, kung saan ako kukuha ang gasolina. Kapag walang pang gasolina, hindi ako makalakad. Ngayon pala, if you have a good faith, strong faith in your heart, kung talagang gusto mo lang bumisita sa mga churches po, you want to praise and visit the home of God, yung katawan pala natin produces fuel na. Naghanap ako pambili fuel, ngayon pala the fuel already in my body, the stamina burn the fuel to go. God bless po. Thank you very much po. Apa. Ano naman yan? Mamag-shipping ko po ma. Lagi. Ano po? Lalot tao. Lalot. Ano naman? Apo. At yun po pandesal ka ta? Wala pa. Sa magkala po na pandesal po. Po? Dito po. Tatlong piso pandesal. May size. Pwede na. At makakarating na tayo ng St. Gilles na ito sa may Betis po. Ay sa may Bacolor. Then we will see kung makakarating pa tayo ng Manila Cathedral. And the last stop, with God's permit po, sa Europe na tayo. God bless po sa natin. Yan po, kahit tayo. Mga kawaras. Ang sarap niya talaga, promise. Oh. May dalawang pandesal pa, oh. San Pawi, isa nga. Kain po tayo. Mga tao, kain po tayo. Ayun sa tapat ng Alphamart, may lelutan, may lugawan. Dito tayo, huwag doon sa loob, mahal doon. So, inipungaman man ko at huling ating kong laing baluga dahil may laing ita ako mga kapatid. Pag busog ako, inaanto ako. Paano pa kaya ako makakawin nito? Tutulog muna ako dito. Ito po mga kawarak. At on the way na tayo sa Bacolor. At dahil hindi tayo po pwede dun sa service road po, yung mga gumagamit ng service road to Bacolor, from Betis to Bacolor po, sarado siya. Merong diversion road after San Miguel Bridge po. Ito po, ito shortcut po, diversion road. Ang tutumbukin mo naman yung malapit sa simbahan ng St. Gilles po. Ito po, Bacolor na siguro ito. Ito yung Mega Dike. At akala ko yun na. Ang diversion road, ang lalim pala. Ayan po, at may diversion road po yung on the way to Bacolor at gumamit ng service road. May diversion po. Basta after San Miguel Bridge po, kakaliwa kayo, leading to diversion road po. Papunta na ng Bacolor po sa may St. Gilles Church. Yan po mga kawarak, at lalabas na tayo ng diversion road. Bacolor na ito. On the way na tayo to St. Gilles po. Yan po mga kawarak, taga Pampanga. Ayan po ang Bacolor. Yung mga nasa Bacolor, baka miss nyo na ito. At napakagandang bayan. You are a blessed child of God
You are one of the blessed child of God if you are living in Bacolor. Lalo na nandito yung St. Giler. Ayan po, Pakamalan, Pampanga, asan Pakamalan. Yung ayan, St. Giler, yung nadaan ako matatanda. Sabi kanina, wow, ang pogi nung biker daw. Sabi ko, hindi po, slight lang. Joke. Ito po at nandito na tayo sa St. Giler Church po, dito sa Bacolor. Oh, baka second time na babagsak na naman tayo nito. Naman po yung museum ng simbahan po, San Guillermo Museum po. Kung saan makikita nyo yung iba't ibang klase ng larawan. At saka yung mga naunang panahon na nung before during the Pinatubo, ano po, sa panahon ng Pinatubo po, sa panahon ng pananalasa ng lahar po ng Pinatubo, Mount Pinatubo. Ayan po, ganyan siya dati, pero ngayon anyway, sabi nga everything has a God purpose po. Hindi ito mangyayari kung kagaya nga Jesus, God sent His begotten Son po, and He sacrificed for His life. So itong simbahan na ito, sinakripisyo din niya para sa kapakanan ng marami po. That there is a God purpose na malalaman din natin yan one day kapag nakita natin minsan pa ang pag-usbong ng Bacolor po. Everything has a God purpose, good purpose po. Para sa atin, sa tingin natin yung Pinatubo hindi siya magandang purpose, pero with God's purpose po, wala nang gaganda pa. Someday, somehow, we will see what is the real God purpose po. A blessed day po sa lahat. Ito po yung St. Giler, yung lumubog nung panahon ng Pinatubo, kung saan ceiling na lang po ang natira. Ito yung ano niya, pinakadambana niya. Ceiling na lang po ang natira. Then nandun patuloy pa rin, nandun yung God purpose pa. Ayan po, ceiling na lang ang natira. Then tuloy-tuloy pa rin, still the home of God. Mabura man siya, maski na tok-tok na lang ang natitira, nananatili pa rin siyang tahanan ng Diyos na we have to treasure po. Dahil for long time, panahon pa ng Kastila, the Holy Spirit of God, I believe, seated in this place po. Blessed day po sa lahat. Ito po, gusto kong uwi kaso wala pagkain din sa bahay. Siguro may mga binyag sila. Ito po yung lagi pinupuntahan ko, siya pong Mama Kalulu po. I always say my prayer po. Imay siya na nagpapatunay that Jesus Christ died for our sins po, sa kasalanan natin, at nagpapatunay na iniligtas niya tayo sa pagkakasala. It's all an image, pero sabi nga the Holy Spirit of God dwell. Hindi natin matatawaran at masasawalang bala po ang kagustuhan ng Diyos sa ating buhay. Napakabait ng Diyos sa ating, at mahal na tayo. Pray muna tayo at and I bless in Jesus Almighty name po, lahat ng nakakarinig nito, lahat ng nakakapanood nito, may is blessing upon you all po. At naman po sana yung mga iniling ninyo, mga karamdaman, just close your eyes, call Jesus of Nazareth, and you'll get healed po. Napakabuti ng Diyos. Ganun siya sa buhay natin. Do it po, just Jesus of Nazareth. Then kausapin mo siya, an spirit to spirit po. Walang karamdamang hindi mabibigyang lunas, dahil yung mga namamatay, kung anong klaseng karamdaman, binibigyan niya ng kalunasan. May God bless all po.
Muna tayo mga kawarak at bago tayo umuwi. Supposed to be Manila Cathedral tayo, kaso mainit na yung araw. At saka 50 lang pala yung dala kong pera. Baka hanggang San Fernando lang ako, bagsak na tayo. A blessed day pa. Ito na lang, pinabili na lang ng souvenir. Saint Benedict po. Saint Benedict po, siya yung talagang he was chosen pa to fight against the enemy of light. Napaka powerful niya. God bless po sa lahat. A blessed day po sa lahat. Ito po ang next stop natin. Masarap na tusok-tusok po. Ang sarap balik-balikan. Ito po. Sa tingin ko, tignan muna natin yung budget natin. Lima. Hello pa yan mo. Hello pa ito? Niluluto pa pala ito. Opo. Opo. 5 po. Tama gala po. 4 po. Opo. 4. Opo. Opo. 20 po. Dali po luto na lang. Opo, luto na yan. Ito po. At kaya pala tusok ako ng tusok. Ayaw pumasok. Ilaw pa pala. Ito po si mama. Ay, napakasarap ng tusok-tusok niya. Minsan po napadana kasi ako dito, talagang mapapadaka ulit. Kapag nasubukan mo minsan, siguradong papangalawa ka. Ano tang? At po yung mapalasok yan tang? Apo. Ayan po. Sarap niya balik-balikan. Yan si tatang po, ang kanyang tusok-tusok. Dito sa Bacolor po. Masarap siyang balik-balikan. Dito po tayo, dahil dito nakakaya ng ating bulsa ko. Ay natitira pa tayong another 15. Nakita ko. Ayan po. Nasa Bacolor po tayo. Kapangiputit po na po. Tutong ilan, sasaligo nga doon. Tutong ilan. Thank you po. Kakain naman, boss. Apo. Akala ko nawala yung limousine natin. Hinahanap ko. Ayan po, bayan ng Bacolor po. Salamat po, Tang. Thank you very much po. God bless po. Ito na. Ito na ngayon ang usapin. Kung paano tayo makakabalik ng Florida po na hindi tayo maiilo. Sobrang init no. Ayun, dun pa po ako uwi. Kung nakikita nyo yung bundok doon, malapit doon. Kaya anyway, God's gate po, kasama natin ang Diyos. A blessed day po. At susunod na stop natin nito after these churches, pahinga muna. Then road to Europe na tayo. Basta in His name, in Jesus name. At dun sa kagustuhan niya, if God's permit, then our next trip is going to Europe na. Thank you po. God bless all. Salamat dun sa sponsor natin. Salamat. I love you mga anak. You are the best. Ito mga kawarak at tatakin na natin ito. Wala nakatrasan to. Basta hindi game, kaya. Walang hindi kaya. Yung mga anak natin. Pag-bless nyo po. Golak Road po. Ayan po mga kawarak at on the way home na tayo. Road to Florida Blanca na siya. Tapos na natin yung Golangka po. On the way home na tayo mga kawarak.
Whew, napakasarap. At see you home. God bless. Napakasarap bumiyahe po. Medyo may kainitan lang. Medyo hirap lang dahil hindi tayo talagang bikers po. We are an old-timer cyclist lang. God bless po. Yung sinasabi kong bundok. At malapit na dun sa bundok na yun. Dun tayo nakatira. Ayan po. At napakagandang tanawin po. Florida Blanca po, Pampanga. Home of the warak-warak po. Ayun yung bundok na sinasabi ko. At sa tingin ko malapit-lapit na tayo. Konting padyak na lang. Konting padyak na lang po at nandun na tayo sa bundok. Lakas lang na loob. Tibay lang ng loob. Ito po mga kawarak at thanks God that we arrived safely at home na po. Thank you for the love of God. Sa kanyang kabutihan po. Arrive safely at home. God bless all.